So mga sano, ah this is the last part of my road trip and food trip. Part 4 na po ito, pero please kung mag-view kayo sa video ko, please don't forget to subscribe. Please subscribe. So mga sano, nandito tayo sa Balamban, Cebu. Shimaga, So in a few Days. meters, liliko na tayo for Trans Central Highway. Wait. So liliko tayo for Trans Central Highway. Ayan. So ayan. Sa unahan, liliko na tayo going to Cebu City. Ayan yung Trans Central Highway. Ayan, it's 49 kilometers. So ayan. So liliko na tayo dito. So we're here going to Cebu City via Trans Central Highway, yung sikat na highway sa bundok. Okay. So ito mga sano, binabaybay na natin yung Trans Central Highway. Ito yung dapat mag-ingat ka sa kalsada dito kasi grabe, daming curbs. Tsaka meron na rin may ilan marami-rami na rin. So iba yung pag-iingat lang pag dumaan dito kasi medyo madulas din, minsan may landslide, nataon pag may landslide. So bihira lang talaga yung overtaking dito. Kita nyo naman yan, no? Pangat sa paliko. Mahirap umirit. Tagi yan, no? Ganda usok na yung sasakyan sa unahan. Ito na yung medyo mahaba-habang paakyat dito. So kukunan natin ng video para may idea yung mga viewers natin. Oopsie. Checkpoint yata. Landslide ahead. Siguro yung road dito mga sano ano mo na, one way ba, kumbaga isang lane lang. So It said stop. oo nga, isang lane lang yung nagagamit dito. Siguro may landslide. Nakita niyo yung sa unahan, no? May parang may naghuhukay. So magradyuhan yung mga crew dito Why we para stop? we stop because This the road is, it's narrow. One way. It's one way. So Is it a checkpoint? no, it's not checkpoint. They're not allowing You the one. babe. You said that. You said slow. It's not two way. Go. They say go. So, I cannot see go. There, oh, the guy. Na The book. kita niyo yung paakyat to mga sano. Oh my god. Tingnan mo si Pajero sano. Sara mo na tayo ng pinto. Ay, bintana. Babe, There's a smoke. malamig kasi dito mga sano, kaya okay lang na walang aircon. Yes, that's So ito si Pajero, medyo may Road kalumaan na din. Work ahead. Ayan o, tinatanan nila yung landslide. What happened to this? What's going on with this road? There's a landslide. Look, oh my Ayan o, god. umuusok. Look at the ano. So may landslide mga sano. Ayan o. Hindi yan naghuhukay lang, landslide talaga yan. No? Kita mo may ano na nga sa wall. No? Oh no, it's broken. That's what happened. So
mga happened to, to mga the sano. road, Mommy? There Of was a the landslide. wall. There was a landslide. What? There was a landslide. The La- soil from the mountain. Why is it broken? It's dangerous. They're digging up the The road. soil from the mountain, they dropped down. And they're stuck. Yes, they got stuck on the road. And it's very dangerous. Then they put the tape. Let's put the tape. No, it's not a tape. It's a net, right, Papa? Yeah. The yellow one. Like that? That's a net. Yan. Medyo naka-relax ng konti. Ito na naman mga sano. Kurbada pa. Hindi masyado makabuelo yung ano. I mean, that one is scary. Oh. Grabing mga road repairs dito. So, kailangan mag-ingat. Baka Landslide. salo yan. Oh, there's another one. Yeah, it's another one. Oh dear. Oh dear, babe. Oh my God. It's broken today. Yan, may fog na sa taas. Wow, look at that. Yeah. But I want to go home. We're going home. We're going home. Oh, look at the fog. It looks like a mountain fog or an ice cream. Ice cream. Sensya na kayo dito sa maliit na sano, mga sano. Today we're going Kita to nyo yan. Today we're going to the Kaya top maganda of mag-road the trip dito, mga sano. Look at that, Mario. Sa daming mga pagkain sa unahan. Sa boundary na ng Cebu at ano, Balamban. I hope there's Kaya another takbong one. pugi lang tayo dito. I hope there's another road. It's Look, it's foggy. yay. I love fog. When we went to Tagaytay. Was the Pharaohs? No, when there's no fire. Yay, it's foggy. Wow, it was raining. Sa unahan pa nito, mga sano. Fog na to. Oh, ayan. Ayan na, nag-start na kasi nasa tuktok na tayo. Almost nasa tuktok na. Ayan. Oh, look at that. Yan mga sano. So magano tayo ng ilaw. Yay, I see the fog. Hindi naman headlight, ano lang. Pwede fog light lang. Look at the fog. Nasaan ang fog light? Doon sa pinakababa yung room. So where are you gonna first hit? Whoa. Ito, sama na. Parang hindi ko na parang dito ba yun? Basta. Bouncy. Ayan na. Foggy. Ayan ang mga Uy, Oh, look at that. gusto niyo tumambay dito mga sano. Try natin. Welcome guys to the top of the mountain. Doon na lang sa unahan mga sano. Ang dami pang spot doon. Can we, baka mag, What? pumasok dito. Can we go down? No, kanang open the window. Basit. Bakit? Pwede man. You have to open your window. Yeah, tingnan mo yan mga sano. Like me. Grabe na. Smug naman eh. Oh, it's fun. Oo. Hanap tayo ng spot. Magandang spot na wala. Hindi tayo nakaka-obstruct sa mga dumadaan. Ayan oh. Ganda. Oh, it's so cold. Yeah, babe. Kaso may nakakailang minto dito mga sano. Korbada. Kasi madilim, tapos daming curb. So nakakasagabal tayo. Try natin dito kasi may straight. Ayun. Ano dito? O hindi, doon sa taas. Okay. Yes. Oh, it's so cold. Try natin sa bandang itaas. Yung overlooking. Wala na ka makita. Na-overlook. Puro fog na. Oh. Grabe. Ayan oh. Mga sano. Grabe, parang Uy. maraming bagyo eh. Yan. Hindi pa pa. Ha? Dahan-dahan. Ayan. Dami So oh. cold. Ayan, try natin dito. May
bata. Ayan. Gusto mo bumaba? So guys, this is the dog. It's so slow. Sa baba na yan mga sano. Nasa baba na yan, oh. Tayo dito sa taas. Yan. Oh, grabe. Wow, oh, kahit nagsasalita tayo eh. Para may usok. Ayan. Yan na yung little sano na ano, magulo sa video. Come on. Yes, call it You want to climb here? Babe, want to climb here? Why? Scared again? Lagay si Marius dito. No, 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 no. Come on, go on. Go. What? Ayan mga sano. No. Grabe. This way is galing Cebu. Ayun. Grabe, no? This one is galing from Balamban. So going the other lane is going to Cebu City. So may mga siguro 1 hour pa tayo. Mga let's say 30 kilometers. So yan mga sano. Yung pag marami pa doon. Hinto tayo doon ulit. So tuloy natin yung biyahe mga sano. Para hindi tayo masyadong gabihin dito sa Trans Central. Okay lang naman kasi kumbaga matao tong lugar na to ngayon, itong Trans Central. Hindi kayo dati. Kayo namin magpapagabi dito. So ayan. So let's go. Kita niyo yung road mga kasano, paisano. Oh. Ayun. Dati talaga bihira lang dumadaan dito pag gabi. Ngayon kahit gabi, hindi lang dumadaan, tinatambayan na to. Ayan o. So hanap tayo ng magandang tambayan mga sano. Ayan. So ayan, fog. Dito na tayo sa tuktok. Daming nakatambay, nagbi-video. Ayan. So unahan ito mga sano, daming mga bikers, motorsiklo, mga motor club sa Cebu. Ayan, no? Yan niyo sila, magkabilaan yan. Kasi may ano dito, may pagkainan. Hindi kayo magugutom dito mga sano. Hindi naman dito sa kabila, wala ka na makita. Hindi mo kinuna. Ayan. Kita nyo yan mga sano. Kita nyo yung wala nang makita. Ayan. Ayan yung mga pine tree. Kaya malamig dito. What's noise? Ayan, oh. We are back. Wow, I'm so foggy already. I hope Kuya is sad to us. So ayan mga sano, dami na nakatambay, oh. Dati kinaiilangan tong kalsada na to, lugar na to. Ngayon nako, ginawa ng tambayan. Dami, oh. Ayan, iba't ibang mga club. So ayun yung ano, pinakatambayan dito sa Trans Central, yung ano natin, saglit na dinaanan natin. Ano tayo huminto kasi hapon na eh. Dagdag foggy. at sa dagdag obstruction lang tayo. Delikado. Yeah, maliban lang kung nakain tayo ng burger. May sikat na burger dito eh. Akala ko hindi naman sa pasensya na mga sano, hindi naman akala namin na talagang special na special siya. So yun pala. Ayun lang. So ayan, tambayan pa rin. Oops. Ikaw ba right? Diabetic sa inyo. Kaya may tawag sa
sa ano, grabe tambahin. Dito sa kaliwa oh. Let's go there. It's okay. Tingnan nyo yan. Kala nyo nasa syudad ano? Nasa tuktok ng bundok to in between Balamban and Cebu City mga sano. So busy siya. No? So ito lang yung medyo mahaba-haba nating video sa road kasi ano siya maganda. Slow down. You have to slow down. Yeah. You know what is that letter says? Slow down. Yes, babe. You forget that. Ayun si Masano na maliit, nakulit. Nagbahala siya. Slow down daw. Is this a cloud? Is this a cloud? Are we in the cloud? So ayan, medyo nawala na yung fog kasi pababa na tayo ng konti. Sa gilid meron pa. So still cold. Okay, See, there's another ano ulit tayo para mahaba-haba yung Mommy, music natin. we're late. I don't Grabe dito mga sano. Parang syudad, daming sasakyan. Nagbili ng yung mga fanatic sa tanim. Sa mga flowers. chicken. Chicken. There's chicken here, babe. A lot of chicken here. Kasi it's bukid. Nabara na naman. Banana. You want banana? Eh? So ayan, medyo lumuwag-luwag na kasi pababa na dito mga sano. So wala nang nagbibenta masyado ng tanim. So relax na yung mga ano dito. Chill na lang yung driving dito. Doon kanina, Diyos ko, parang nasa syudad. Sa Barangay Malubog. Mga sano, Ah? good evening na mga sano. After a long drive sa mga municipalities ng municipalities ng South of Cebu, nandito na tayo sa city at last. Thank you Lord for the safe trip, yung road trip namin, yung mga paisano namin. Nandito na tayo sa city. It's So already sunny. another 30 minutes pa siguro bago kami It's makarating already sa sunny. mismong bahay It's already namin. afternoon. So mga sano, thank you and see you. No, not yet. That's it daw. What? What are you saying? What are you saying sa mga sano? No, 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 Oh, no, say it. don't. You talk star. Oh. Come on. It's okay. So ayan mga sano, yung road trip namin na kanina na i-vlog ko. So nandito na kami sa city. So
masasabi ko lang is siguro hanggang dito na lang siguro yung pag-video ko kasi nasa syudad na naman tayo ng Cebu City, so pauwi na rin kami. So ayan. So hanggang dito na lang mga sano. So don't forget to subscribe. No. Thank you. No! Hanggang sa muling road trip natin at saka food trip. No, mommy. See you. No,